morning! Ngarag na naman tayo. Wala pa tayong makeup. Kakagising lang namin ni Ana. Kakababa lang namin. Reklamo na siya. Ayaw niya mag-video kasi ako. Ana, wait for mama. So, medyo matagal gumising si Ana eh. Late na gumising. Nagising kasi siya ng 5 o'clock. Tapos, yun. Varom! Suko. So, di ako magsasalita. Pag narinig niya ako magsasalita. Ana! Nito na! Magtatapon tayo ng diaper ni Ana. Dadala ako ng stroller ni Ana. Yung diaper bag po namin dito, nakukuha namin siya sa munisipyo o sa Clemente. Free po ito, provided ng munisipyo. And ang pagtatapon, dun sa mga kinderokbang or mga daycare, doon namin tinatapon kasi may mga malalaking bin doon. Pakita ko sa inyo. And napakita ko na din dati. Meron pag-agi ron. Yeah. Good. Yeah. Yaw-yaw man ay. Nagyaw-yaw man oy. Ana. Yes, Sean. Are you pushing? Agoy mo di kalibang ni mo og kuanan no og palong matalakaw. Nalibang ay just push lang if you want to push, ha? Just push lang if you want to push. So, yun na. Lalabas na kami, guys. Please. Ana. So, alis na kami. Uy, sabon. Ana. Ana. Ayan guys, malapit kami sa church na ginawang apartment. Malapit na din to sa school. Don't cry, ha? Maglabay si Mama. Let's go. We're on the way to the bakery.
Bakit eh? Bakasyon po yung mga bata ngayon. Sa Monday, babalik na yung mga bata sa school. Getting closer to the church. So, dito na tayo sa main road. And, liko na tayo. Oh, malapit na tayo sa ibilhan namin ng tinapay. Banana. Oops. Clar, we already have our bread. Anna got free bread. That, yeah, that's mama's mas. Ito pala yung kapitbahay namin guys na nagdi-display ng mga decors dito, Christmas decors. Sa gabi maganda to tingnan. Gustong gusto ni Anna guys yung binigay sa kanya na free bread doon. Every time na bumibili kami doon, binibigyan nila yung mga bata ng free na bread. Yung maliit lang naman. Ito yung kay Anna may raisins. Last time, she didn't like it. She didn't like raisins. Pero ngayon kinain niya. Ano ba talaga, Anna? Yan yun eh. Hi na kami guys. Yan na. Si Madam. Magkakalat na yan eh. Lab na. Tinanggal ko pala yung kortina namin kasi nilabhan ko tapos may pupunta dito na puputulan yung kortina kasi sobrang haba niya, natatabunan yung aming heater. So yan. Pupunta siya dito. This month man yata. Uta. So, bahay na tayo. Hindi po ako nag-vlog sa loob ng bakery kasi maraming tao. Tapos maliit na space lang siya doon. So, nakakahiya mag-vlog ba. Today pala, gagawa na naman ako ng lumpia. May mga 80 pieces na orders ako. Salamat sa mga nag-order. Heel erg bedankt. Tapos mamayang gabi magsusushi kaming dalawa niya na mag-order ako ng sushi. Yan! So at least, this is done. Throw away dishes. Throw away diapers. Buy bread. We just need to make lumpias. That's it. Yun yung mga pinaka-importanting dapat gawin today. So, ako ay magluluto ako ng rice for Anna for lunch and gagawa ako ng soup niya. Tapos, kakain na. So, guys, balikan ko na lang kayo later kasi magiging busy tayo. Marami akong gagawin. Magpe-prepare pa ako ng ingredients for the lumpia and also magluluto, magra-wrap, ganun-ganun. Tapos maglilinis-linis ako dito sa bahay. A few moments later. Hello! Gabi na. Gabi na. 8 o'clock na. So, si Anna, matutulog na si Anna. Ngarag pa din tayo, no? I've already made 60 pieces ng lumpia. I still have to make mga 40 plus more tomorrow. So, yeah. Magra-wrap na lang naman ako bukas. So, yun na yung ating vlog. Matutulog na si Anna and magiligpit na din ako. And nood kami ng series. Bye, Anna! Say bye-bye to the vlog! Duy-duy! Duy-duy! Mwah! Mwah! Kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Thanks for watching. Please don't forget to like and subscribe sa aming channel. Anna, G and Fam Vlogs. So, yun lang. Kita-kita. Mush-mush babush! Anna, mush-mush babush! Andito na si Ruth.